video ko na yun Upload. A few moments later. Ha? Bakit 0 views pa rin? 0 views ba ang video mo? Huwag na magpanic kasi ibig lang sabihin nun ay under evaluation ang video mo. Yes, evaluation process may take 4 to 24 hours kaya relax ka lang. Bago tayo magpatuloy, magsha-shoutout muna kami ng mga nag-comment sa previous vlog namin. Shoutout kila Vash PH and Shyle Mendoza. Sila yung mga nag-comment nang hindi lang basta-basta napadaan lang sa channel namin. Mamaya na ulit yung mga ibang channel, kaya stay tuned! Ayun nga, kung dati sinabi namin sa'yo na mag-upload ka 3 times a day, ngayon ipupush kita na mag-post 5 times a day. Yes, 5 videos na ang kailangan mong i-upload per day. Dahil alam mo na ang pwedeng maging under evaluation ng video mo, huwag mo nang hintayin pa na dumami pa yung videos mo bago ka mag-upload ng isa pang video. Sundin mo lang yung upload flow mo. Mag-upload ka pa rin every after an hour. Basta, hindi aabot ng 2 oras bago ka mag-upload ng isa pang video. Shoutout naman kay I am Micaela and Reyna Paraiso. Thank you and na-appreciate namin ang comment nyo. Hala! Ginawa na ng kanta yung Barbie song? Masayaw nga. A few moments later. Ayan, upload na natin. Oh, linya to nung walang leeg. Tsaka yung yung Filipina. Gagawan ko rin to ng duet. Yung maiduduet ng ibang users. A few moments later. Ayan. Time to upload. I like the view. You do? Yes. You're my best view. Ayun na nga. Dapat updated ka rin sa mga trend. Parang showbiz. Updated ka. Mag-follow ka na ng mga idol mo sa TikTok. Not necessarily maraming followers, ha? Pero syempre, plus factor na rin yon. Pero seryoso na. Ang ipa-follow niyo talaga yung mga idol niyo sa TikTok. Yung nagpapasaya sa'yo. Yung napapatawa kayo. O kaya, yung nakakapagpakilig sa'yo. Sabi ko nga, plus factor na lang ang maraming followers. Basta yung idol mo, ito yung mga accounts na kapag chinek mo yung TikTok nila, ay makakita ka ng fresh at bagong audio or music. Ayos ba? Shout out kila Abby Tanala Isip at Judeline Jamil. Appreciation comments naman ang binigay nila. Appreciation comment? Meron ba nun? O basta nag-thank you sila sa video namin at na-appreciate naman namin sila for that. Kaya, mag-appreciation comment ka na! Eto ha. Ako, baka may masagasaan akong pro nito. Pero sasabihin ko pa rin to. Ito ay para rin naman sa'yo base sa latest TikTok algorithm. Sa mga taong nag-e-edit outside TikTok, kagaya ko. Minsan. Okay lang yon. Pero, kailangan mong ipakita na natively edited ang video na yon sa TikTok. Kapag i-upload mo na ang video na yon sa TikTok, lagyan mo ng music galing sa TikTok. Lagyan mo ng text galing sa TikTok. Lagyan mo na rin ng effects galing sa TikTok. At kahit anong pwede mo pang idagdag sa video mo na galing sa TikTok para magmukhang inedit sa TikTok yung video na yun. Kasi may high possibility na i-push sa For You page. Syempre, gusto mo namang mangyari yun, di ba? Kaya sundin mo na lang. Last 2 channels na isa-shoutout namin this vlog. Shoutout kila Mayong at Christine. Okay, ito na ang last update. Kung dati, sinasabi naming sundin mo ang analytics para makita kung anong oras ka dapat mag-upload sa TikTok, noon, burahin mo na sa isip mo yun. The best time to post on TikTok is from 10 a.m. to 1 p.m. Ang sweet spot dyan ay from 11:30 a.m. until 12:30 p.m. Tapos ang susunod na oras ay from 7 p.m. onwards, especially 8:30 till 9:30 p.m. Basically, kailangan mo lang naman timingan ang uwian ng mga tao sa lugar
o sa bansa kung saan ka maraming followers. That's it guys! Nilatag ko na sa inyo ang latest TikTok algorithm. Sana may natutunan kayo sa video na to at sana mag-subscribe kayo dito sa channel namin. Palakihin natin tong channel na to dahil soon mag-upload na rin kami ng YouTube hacks. Because as of this moment, 1K na tayo! Like nyo na tong video na to at i-share nyo sa mga friends nyo na nagti-TikTok din. Don't forget to comment! Comment nyo na yung mga suggestions or yung mga natutunan nyo. See you on our next vlog! Bye!